Ayan, good morning mga paps. Panibagong araw, panibagong buhay. Ayan, tayo po ay mag-attend ng center visit ngayong araw. Sama tayo sa isang staff natin. Okay, itong lugar na to ay medyo malayo-layo and then maputik daw ang daanan. Ayan, first time ko kasing sumama dito. Ayan, samahan nyo na lang po kami sa aming paglalakbay ngayong araw na to. Ayan, good morning Bicolandia. Good morning Philippines, good morning world. Ayan. Magandang araw sa inyong lahat. Okay, patungo na po tayo sa isang barangay dito sa Seroma. Ayan. Ayan, magandang panahon ngayon. Sana wag umulan. Ayan, sa lahat pong nagbabiyahe ngayon, ingat-ingat na lang po tayo. Sa lahat ng may mga pupuntahan, palagi po tayong magdala ng raincoat or payong kasi bigla-bigla na lang bumubuhos ang ulan. Ayan, pasiguro na lang po tayo palagi. And then sa mga magmumotor po, palagi tayong magsuot ng safety gear para sa ating kaligtasan na rin. Ayan, isipin po natin na palaging merong naghihintay na pamilya natin sa ating mga tahanan. Ingat-ingat na lang po tayo sa ating pang-araw-araw na pagkabuhay. Ayan. Sa mga nasa ibang bansa naman po, ingat din po kayo dyan palagi. Ang inyong health po ay inyong alagaan. Ayan. Nakakatuwa pong isipin kasi may mga taong nagtsatsaga para sa kanilang pamilya. Ayan, lumalawas ng bansa para sa kanilang pamilya. Ingat-ingat na lang po tayong lahat. Samahan nyo na lang po kami sa aming paglalakbay. Ayan.
Ayan, hanggang dito na lang po muna ang aking vlog. Maraming salamat po pala sa lahat ng sumusuporta sa aking channel, sa lahat ng founder, member, sa lahat ng mga friends. Ayan, thank you very much po. I love you all. Bye-bye!